Hello, good morning everyone, and andito na naman po tayo guys. Pag-uusapan po natin ang tungkol po sa pagbabalik Pinas, lalong-lalo na sa ating mga OFW dito sa Saudi Arabia. So, napag-isipan ko to kasi marami pang mga OFW, mga kababayan natin dito na hindi pa din nila alam kung ano yung mga kailangang gawin bago tayo mag-uwi sa Pinas. So, ayan. So, no swab test. So, sino ba yung naghahanap ng PCR test? So, or swab test? Guys, kasi yung mga employer natin is nagtatanong sila. Ako din ay tinatanong ng employer ko kung dahil sinabi ko sa employer ko na hindi na ako mag ng swab test dito. So, ang tanong sa akin nila is hindi na ba kailangan sa eroplano, sa Philippine Airlines? So, correction po, ang PCR test, hindi po eroplano ang nangangailangan po niyan, kundi ang bansa po na pupuntahan natin. So, ang bansang Pilipinas ay hindi po nag-required ng PCR test kasi lahat ng mga OFW na mag-uuwi sa Pinas, lahat ay mag-undergo ng swab test. Kaya hindi na po humihingi ng PCR test ang Pinas. So, kapag direct flight po kabayan, kapag direct yung eroplano mo from kung saan ka dito sa Saudi, kung sa Dammam or Jeddah or Riyadh, kung direct ang flight mo papunta sa Pinas, no need swab test po. So, hindi na po tayo mag-undergo ng swab test dito sa Saudi. So, kapag direct yung ating flight, kapag po mayroon tayong mga connecting flight, like mag-ano pa tayo, punta pa sa ibang bansa like Dubai o UAE, Kuwait or Qatar, yung mayroon pa tayong mga flight na ganun, no? Kasi mayroon pa ding mga employer na kumukuha ng ticket na hindi direct. So, ayan. So, kung ano pa yung aeroplane na sasakyan natin is hindi direct, so hindi tayo direct flight, so kailangan ng swab test. And then, mayroon ding yung Etihad Airlines, Gulf Air is nire-required nila yung PCR test, guys. So, kung ang sinasakyan mo, ang sasakyan mo pa uwi sa Pinas is Etihad Airlines. So, nagre-required po sila ng PCR test. Ang Saudia Airline, Philippine Airline, Emirates Airline is hindi po nag-required ng PCR test. So, kapag direct yung flight, tandaan po natin, kapag direct yung ating biyahe guys is no need swab test. Kasi sa akin kasi, cases dito is, sabi ng anak ng amo ko, yung swab test ko daw is 400, it will cost 420 real. So that's too much kasi ayaw nila yung sa public or sa government. Gusto nila sa private kasi mabilis daw makuha yung result kapag sa private. And so magbabayad daw ng 421 o 420 real. So that's too much. So that's a big money already. Kaya, ayan. So, kapag alam mo na kabayan, makapag-react ka, makapagsabi ka. So, ayan, mas mainam na yung mayroon tayong kunting knowledge, guys, para naman hindi tayo magnganga. And guys, remember sa lahat ng mga kababayan kong OFW, kung ikaw ay papauwiin sa Pinas, remember guys to register Red Cross 3 days before yung ating flight. So, uulitin ko, mag-register sa Red Cross 3 days bago ang iyong flight. At mag-register sa OWA, guys. Mag-register tayo sa OWA 5 days before ang ating flight. At yung sa TRIS app, contacting app is within 30 days. Kailangan nakapag-register po tayo. So, ayan po, tatlo po ang wag nating kalimutan. First, mag-register tayo sa Red Cross 3 days before ang ating flight pauwi sa Pinas. And register 5 days before ang ating flight. And yung TRIS contacting apps is within 30 days na
Kasi dito pa po sa airport ng Saudi is hinahanapan ka na po nila ng Red Cross kung nakapag-register ka na ba. Kasi yun po yung gagamitin per hour ano guys, para sa aming swab test. So, at yung sa OFW assistance o OACs guys is para po yan sa makapag-return na tayo sa system mo for our quarantine. So, ayan po, yung sa OFW Assistance Information System is for our quarantine, ang Red Cross for our swab test, and yung sa trace contacting apps is para po mabilis or madaling matrace up kung sino po yung mga carrier ng COVID-19. So, ayan lang po guys. At sana po ang bidyong ito ay nakakatulong sa ating lahat. And this is just only a short live guys. And paki-share na lang din sa live na to guys kung para din naman makapagtulong tayo sa ating mga kapwa OFW. And guys, please don't forget po, abangan nyo po yung tutorial ko. Sasabihin ko po ngayon sa inyo guys na in 2 months, within more than 2 months, nawala yung ads ng channel ko guys. So, na-demonetize yung channel ko. So, siguro nagtataka kayo sa mga viewers natin or sa mga kaibigan ko is siguro nagtataka kayo kung bakit nawala yung ads. Kasi marami pa din tayong mga kaibigan na nag-view sa ating mga videos and then nagtataka na wala ng ads ang channel natin. So, na-demonetize yung channel natin guys kasi po hindi ko na-verified, hindi natin na-verified yung ating Google AdSense pin kasi wala tayong natanggap. So, umabot tayo ng more than 4 months. Sa mga baguhan po, more than 4 months po na hindi mo ma-verified yung pin ni Google AdSense is mawala yung ads mo. So, mawala. So, October, birthday ko yan, yung na-receive ko. And at the first time, medyo na-dismaya ako. At nakapagsabi ako na, siguro mas maganda maggawa na lang ako ng bagong channel. But thanks God, mayroong tao din na nagpo-post sa akin at nasabi siya na kasi hindi yan maganda at masasayang yung lahat ng effort mo, masasayang yung hayaan mo dating din ang time na babalik din yan. So, gagawa lang ng paraan. So, ayan. So, ayan. Guys, please, guys, abangan nyo po yung video tutorial ko kung paano ko yun na-fix yung pin ko kay Google AdSense without receiving a pin. So, hindi po tayo nakatanggap ng pin pero nabalik yung ating na-verified yung ating channel guys, na-verified yung ating address guys. So, ayan, legit na tayo. Pwede na tayong makapagsahod. So, ayan po guys. So, maybe pag-uwi ko na guys. So, ayan po. Ang hirap po. Doon ko na po kasi, nung nawala na yung ads ko, doon ako nagporsige, request ng pin, within 2 weeks, request ulit ako, and then, yung pang-apat na sana mag-request ako, hindi na ako makapag-request kasi sabi ni Google AdSense, mayroon pa akong 3 natira, pero hindi ako makapag-request ng pin, kaya nag-research ako, gumawa ako ng paraan kung paano na ba to. Nag-pin troubleshooter ako, nag-manual ako pin troubleshooter, pero walang lumabas na contact, so hindi ako makapag-upload ng aking verification ID identification card. So hindi wala talaga, so nahihirapan ako, kaya mayroon akong link na trinay ko. And then, thanks God at nagwo-work siya. And automatically, yung nakapag-file ako, nakapag-submit na ako noon, automatically, nag-email agad si AdSense sa akin na okay na, natanggap na, verified na yung channel ko. Maghintay na lang ako ng 24 to 48 hours. So, and then, after that guys,
kinabukasan, so nakita ko na nakapag-set na ako ng ads sa aking mga videos, and then hindi pa na-set ko na, naka-on na yung mga ads, monetization ng mga videos ko, na-on ko na, pero wala pa din siyang ads na lumabas sa aking mga videos. So, naghihintay lang ako ng 48 hours kasi sabi ni Google AdSense, maghintay daw ng 24 to 48 hours, and thanks God, thanks God, dahil ayan na. So, nagkaroon na tayo ng ads ulit. So, ayan, Milan Kuliko, shout out to you. Welcome to my live stream. And sis Needy Girl, ayan, I wish you a belated Happy New Year sa inyong lahat. And shout out to my Oge Pogi. Ayan, shout out siya. Andito ako nagyaw-yaw. So, thank you so much sa mga naka-thumbs up dyan at sa tatlong nanonood. Ayan, I really appreciate it. Kumusta po kayo? Ayan. Ayan, Milan Kuliko. Kailan po ba kayo uuwi sa Pinas? Nakita ko yung post mo sa VFS Global na natanggap mo na din yung yung passport mo. So, ayun na. Congrats. Ayan, Milan Kuliko. Mayroon ka ng new passport that valid for 10 years. Di ba? 10 years yung ating new passport. Nagkasunod lang tayo yan. Mga lang, within that week din. Nauna lang ako sa iyo ng mga siguro 4 days or 5 days. Okay lang. So, kailan ang uwi mo yan? May ticket ka na ba? Ako ay papauwi na din. Papauwi na ako next week. Mga next week. Uwi ka na? Oo, uuwi na ako next week. Sis Needy, kumusta po kayo, Sis Needy? I miss you so much, Sis Needy. It's been a long time we didn't see each other. Wow, nakapag-English bolak. Pugi, how are you? How are you? So, ayan. So, thank you so much sa inyong lahat, guys. Katatapos mo lang ba yan? So, guys, please support po. Extend pa ako 1 year. Nag-extend ka. So, nag-renew ka ng kontrata mo yan? Kasi, kung nag-renew ako ng kontrata ko din. Pogi, how are you, Pogi? Kumusta? Kumusta, Pogi? May Pogi. Pasensya na kayo sa aking look, guys, ha? Nag-practice jud ko, guys, pero I don't know kung it looks good ba. Maganda ba? Yung kilay, hindi talaga ako marunong magporma. Uuwi ako next week yan. Congrats on passport. Yeah. Thanks. Yan si, din, Pugi, si Ayan Milan Kuliko. She get her new passport. Kailan uwi mo? Next week. Next week. By, January 25. 7 p.m. yung flight ko. Ako twice a week swab test. Last week every Tuesday na lang. Bakit si Sneedy? Bakit lagi? Kasi nasa ka, di ba? Caregiver. Caregiver kasi Sneedy, di ba? So, kailangan mo talaga. Siguro, parang lahat ng mga frontliners, yung mga nagtatrabaho sa, sa mga hospital, sa mga clinic, ba? So, I am good, sweetie. Thank you, Sis Needy, for coming, for dropping. Thank you, Sis Needy, for coming, for dropping. And thank din, Ayan. Alam kong pagod ka yan. Salamat sa pag-or mag-quarantine Japon sa Pinas, no? Pero okay na lang, at least makarelax na. Magpahulay sa si Shakala. Sige, di ba, nag-expire yung contract ko is last August. So, ngayon ko lang nakita. Ngayon mo lang nakita, sis Needy. Ano nangyari?
Yun sinabi ko kanina si Snady, yung ano, wala yung ads ko last October. Yung birthday ko, nag-collect ako ng mga birthday greetings. Sila si Stephanie. ah, so, ano, yun. Yun yung birthday gift sa akin ni Google. Nawala yung ads ko, na-demonetize yung channel ko kasi hindi na-verified yung pin. So, hindi, wala naman kasi ako natanggap na pin. Pinabalik ko yung antique pinas yung sa AdSense. And then, sabi ng ate ko, more than 2 months, sis Needy, more than 2 months na wala talaga. Na mag-start ako sa simula. And, sabi ni po na wag daw. Sabi ni Ogie, sabi ni Ogie, no! Kasi masasayang daw lahat ng paghihirap. Kasi siya yung sinabihan ko na maggawa ako ng panibagong channels. So, ayan. So, doon na, nung nawala na yung AdSense ko, saka na ako nag-request ng, kasi yun lang pala yung gagawin, yung mag-request ka lang ng pin. So, hindi ko naman yun nagawa, napabayaan ko yung channel ko noon. So, hanggang sa nawalang ads, so, more than 2 months. So, kaya, nag-manual verification ako, pero walang dollar sign. Pero wala talaga sis. Na-off talaga yung monetization ko. Error talaga siya, as in error. Hindi lang nawala wala yung dollar sign kasi nagiging error yung monetization ko. So, yun yung nangyari. Ayan. Hello, Ogie Pogie. Ayan, Milan Kulabi ni Sis Nady. So, yun yung nangyayari sis. Nawala yung ads. Error yung monetization natin. Tapos, siya. Tapos pinabalik ko na ako, nawala na ako ng pag-asa. And naggawa ako ng paraan, nag-manual verification ako. So, pumunta ako doon sa health and then, ayun na. Pero walang lumabas sa aking contact. Ang lalabas lang is request pin again. Pero pag mag-request ako, hindi na siya makapag-request. So, mayroon akong link. Nag-try ako ng link. So, nag-try ako ng isang link and thanks God, it really works. So, yun na. Kaya, hindi nag 1 week nung pagbalik ng aking monetization. Ayan, Disney Hilo daw, sabi ni Ayan. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa channel ko. From my beginning until now. Sa pagsimula ko hanggang ngayon. So, salamat sa inyong lahat. Ayan, salamat Sis Nady. Salamat. Thank you so much, Sis Stephanie. Ayan, hindi na masyadong nagla-live si Stephanie kasi hindi daw siya makapag-live. Mayroon nagka-problema din yung channel niya. And then, ayan, kay Chip Manix, kay, basta marami. Si Joy, si Mami Jo Collar, si My Working Mom, yun sila yun. Si Sis Needy, si Maribeth Boycelio, yun sila yung laging tumutulak sa akin dati. So, ayan. Thanks God at bumalik na yung ating monetization. Monetize na ulit tayo. And thank you. Ayan, sabi ni Ogie Pugi, ayan, hello, ayan, sabi naman ni Ayan, hello Ogie Pugi, ayan, hello daw sa iyo Ogie Pugi. Belated Happy New Year dahil sa tanan. Belated Merry Christmas and the Happy New Year. So, kay sa Christmas and sa Pasko is, wala pa ako na monetize. Demonetize pa akong channel. So, wala ako gana nga mag-upload. Wala ko gana nga mag-live. So, karon balik-balik na ta. Balik-balik na para magkasintabos ulit. Ayan, ga-increasean ang imong sweldo. Kasi nag-ano ka, diba? Nag-extend man ka. So, increase ang imong sweldo.
Guys, sa lahat din ng mga OFW, no, yung mga nag-renew yung mga contract at babalik pa sila na magbabakasyon at babalik sa kanilang amo. Kasi merong nagtatanong sa akin kung saan ba, ano ba ang link ng para makuha yung OEC or ano ba ang link ng OEC sa balik manggagawa. PP is slash tapos babakasyon ka na sis. Oo, magbabakasyon ako next week. Next week sis Needy. Punta lang kayo sa balik manggagawa or sa PUAE at doon yun na makikita yung OEC ninyo at sa mga baguhan is kailangan yung magpunta doon sa PUAE ipa-print yung OEC ninyo at sa mga ano naman sa mga balikbayan na sa renew ng kontrata guys is no need appointment na po sa Polo. So last week doon po ako sa Riyadh and no need appointment po. Sa kanilang website is meron pong nakalagay book an appointment pero no need po. It's not necessary po na tayo ng appointment. At sa mga meron ng pang mahabang pasensya kasi matagal talaga dito. Matanggap ma-release yung passport mo. Yung sa akin umabot siya more than 2 months. Pag 2 months niya exact, saka ako nakatanggap ng Mrs. BFA Global. And then, umabot pa siya ng 1 linggo, saka dumating yung aking passport. So, ayan po. Blooming. Blooming ba? Blooming ba sis Nady? May langaw. Kailan nagpasok sa aking kwarto? Good, Pogi. I'm good. Very, very good. I didn't get online in Messenger. Hindi ako nakapag-online ng FB kasi hindi nag-work yung FB ko until now. So, it's still incorrect password. And yung Messenger ko din sa Messenger kasi nabisi ko sa pag-makeup. Nag-try. Nag-try naman ko sis Needy kung kabalo ba ko. Bye muna da, itulog na ako. Sige, sige. Sweet dreams. God bless you. Ayan. Amping diha permi. I-regards ta na lang kanila. Muli ko madto ko konsuelo. Sa may imong itugon. Basig na kay ikatugon dito sa imong nanay. Ayan. Good night everyone. Ayan, basig na kay gusto itugon dito. Itugon. Ito ay magsige man mo kontak sa imong nanay. Madto ko konsuelo ayan. Mulaag ko konsuelo. Just inform me. Wow, grabe si Bulak. Bitaw no? Yan ay lagkaulaw yan. Unsay imong basig na kay gusto. Sige, good night. Good night na. Sweet dreams. Pero may ad kanina. Oo, sis Needy, kasi balik na yung ano natin. Na verified na. Nagawa ko na. Na-verified na tayo. Na-verified na yung ating pen. And, ayan, balik na yung ads natin. Bumalik na siya. Last, I think 4 days na. 4 days na yung ating ads. Bumalik na siya. Na ako masyadong magtatagal kasi ano din, kailangan ko ding matulog.
ipahinga yung ating beauty para hindi masira kasi uuwi na tayo soon. Excited lang, no? Ah, tomorrow na dyan ay kalipay sa mga OFW ang magbakasyon. Muuli sa Pinas. Bahalag jutay lang ang sapi basta kay makauli nga safety. So mabanding ang pamilya. So ana ra jud na. Mabaw ra jud kay kalipay ang OFW. So babay na sis Nady, babay na si Pugi, babay na because I will end my LS. So ayan. Nag-try lang akong mag-LS. So, thank you so much sa inyong lahat, guys. Bye, Sis Nady. Thank you so much, Sis Nady. God bless. Ingat lagi. So, hugi-pugi. Bye-bye, everyone. God bless. Ingat po lagi.